Kaya, kumain nga. Diba? Milap. Tingnan mga. Dapa. Napagtuloy mo na. Ayup. Ada ko matawatin mong mando. Dapa lagi. Dapa kayo. Palagi ka mamatay. Patay. At pag mamatay, magway uyab. Orang tiniyay. Talwag yan sa orang tiya. Makatawa ka. Donis eh. Mang kami. Ano sa? Ngayon na tiya ba? Mang kami. Tayo, yan naman. Ang na yung dapat-dapat. Ano na? Hindi na lang mo dagang. Eh, na lang pulay nga. Ito, mga sir. Kami na yung mga armas ay. Lira. Parang bulita mo siguro ni mo. Kakailangan yung armas. 45 ko na, 45 ko. Oh, 45 na.